Sa number 9, First Gen Renewables Energy Development Corporation ang nag-construct sa 5.6 megawatts nga bago binary power plant sa Mailum, Baguio City. Suno kay Erwin Magallanes, ang head ng Corporate Relations and Negros Geothermal Complex, ginalantaw nga sa 2027 pa sara nga mag-operate ang amo nga power plant. Napahamtang man ini mismo sa site kung sa diin ginpatukod ang 49 megawatts nga Northern Negros Geothermal Power Plant sadto. Ang 5.6 megawatt binary plant suno kay Magallanes ang sara nga makahatag sang supply sang kuryente sa mga 100,000 nga regular sized nga mga pamalay. 2007 sang nag-operate sa atong Northern Negros Geothermal Power Plant sa idalom sa PNOC EDC. Pero ini ang gin-decommission matapos ang resource hindi makasarang sa operations ng 49 megawatt nga planta. Ang plantang insano sa nasulu sa Valencia sa Negros Oriental kung sa diin tigayon ini nag-produce sang 49 megawatt. So, ngayon, meron tayong kinoconstruct dyan. Hopefully soon, very soon, ma-operate. Bago binary power plant, no? Ang capacity niya is 5.6 megawatts. The same site. No, smaller. Kasi The same location. Oh, the same location, the same ano. Nasa Outside loob. the Northern Negros? Kasi yung ating facility naman talaga before is outside eh. Nasa tabi ng mga resort dyan sa actually malapit sa ano ba yun, yung Balaan Hills. Actually, katabi lang. That's outside of the Mount Rana Natural Park. That's Mailum, sir. Mailom, Baguio City. Sir, when do you think it will be operational? Sa ngayon, no, dahil hindi namin alam, no, sa ngayon may ongoing yung kanyang no, hindi lang namin malaman kung kailan talaga, but very soon, no, baka This year?